Welcome back to my channel. For today's video, panibago na naman na makeup video ang aking gagawin. At dahil dyan, in-invite ko ang aking hipag dahil nandito siya sa bahay ngayon, dumalaw sila. In-invite ko siya na makeupan. Yeah. Dahil first time niya din na mag-full glam makeup. So, ayun. Kung gusto niyo malaman kung ano nangyari at kung ano resulta ng aking ginawa sa kanya, just keep on watching.
siya si Jillian ng aking hipag. So naman, anong mafe-feel mo? Oh my God, first time nangyari sa akin to. Ngayon ko lang naranasan ng ganito. Okay naman ba? Nagustuhan mo ba? Sobra. Thank you, ate. Yes. So, dahil dyan, kung magpapa-makeup kayo, alam nyo na. Messenger ko lang. Yan. Ilalagay ko dyan sa baba yung mga account ko. Yan. So, yan, Dalen. This is the final look. Sana nagustuhan nyo yung video na ito. At kung nagustuhan nyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, Dalen!